Eto, pagka mga ganito, kumukurap-kurap. Doon lang yan sa biglang liko. Yan po yung problema niyan eh. Dating Mitsubishi ito. So, ngayon, ayan o, nakapatay na yung susi, buhay pa rin yan. So, pagka mga ganyan, kabisotin na natin yung problema. Tapos, ang ginawa nila dito is, ano, dating Mitsubishi, ginawa nilang to, pre ang controller. Tapos ngayon, yung defrost nandito, yung defrost sensor. Makikita nito. Mitsubishi yan yun. So ngayon, wiring natin. Let's do this. Sige nga sir, ignition mo nga. The moment of truth. Okay. Oh, hindi na siya nag-blink. Hindi siya nag-blink. So ngayon, ang gagawin mo, pindutin mo ngayon yan. Ayun na! Normal na ulit. Ayun na! Ayun na nga oh. Dali na. Baka negative 10 lang dapat tayo. 10. Yan. Negative 10. Silipin natin ng likod. So, pa! Okay na. Ito lang ang mali dito eh. Sensor, nilagay nila sa harapan. Nakalatlat dito, ayos lang. Pero dali na. Negative 7 po. Wala na po siyang alarm.